So, ayan po, luto na po ang ating pork caldereta. Nakahabol ang ating liver spread. So, ayan, sobrang sarap. Sobrang creamy. So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, tanghali na ngayon. Siguro mag 11 AM na dito sa amin. Taga sa ibang planeta ba kayo? So, ngayon, magluluto ako ng pork caldereta. So, naisipan kong gumawa ng pork caldereta kasi parating yung pinsan ko. So, sabi ko sa kanya, sige, pagluluto ko kayo ng masarap na pagkain. Dahil last time na parang paalis na sila or nakaalis na sila, nagluto ako ng pork sinigang. So sabi nila, ba't daw nagluto ako nakaalis na sila? So sabi ko, kasi masama ang pakiramdam ko, hindi ako nakapagluto. Ganun. So sabi ko, sige, bawi ako ngayong parating na sila. So ayun, nagluluto na ako, pinapalambot ko na yung karne. And hinihintay ko na lang yung pagdating nila. Sabi nila nasa malapit-lapit na sila. Hindi ko pa alam. Hindi pa sila nagre-reply kung nasan sila. So, hopefully guys, magustuhan nila yung aking ulam. O yung aking inihanda para sa kanila. Dito ako ngayon sa aking mahiwagang kusina. Thank you guys. Ingredients. Gagawa tayo ng caldereta. So, pork na medyo may buto. So, parang may ribs, ganyan. And then, onion, garlic, red bell pepper, tsaka green bell pepper, carrots, patatas, tomato sauce, salt, and pepper. So, pag gusto nyong lagyan pa ng mas maanghang, so maglagay kayo ng sili. Puno natin yung pork. Lagyan natin. Ayan. Then, pag malambot na siya, saka natin ilalagay yung mga ibang ingredients. Ayan, naglabas na ng sarili niyang tubig yung karne. Hindi ko nilalagyan ng tubig. And then, hintayin na lang natin na lumambot siya. Kasi pinapalambot ko po siya. Kasi may mga bata dito. So, gusto ko talaga medyo talagang malambot yung karne. Para at least naman makakain sila ng maayos. Ayan. Ayan, nilagay ko na yung bawang at sibuyas. So, gigasan na natin siya dun sa langis ng baboy. So, inalis ko muna yung baboy para at least hindi siya masyadong ma-overcook. So, maya-maya ilalagay ko siya. Papalambutin ko muna yung carrots and yung patatas. So, ayan. Pagkatapos, lalagay ko yung karne ulit.
To make sure na malambot na yung karne before natin nilagay yung ibang ingredients. Few moments later. So, ayan. Kumukulo na siya. Titingnan natin kung malambot na yung carrots at saka yung patatas. We need to make sure na malambot ang karne at ang patatas, carrots before natin siyang hahanguin. Kasi, pag mayroon kayong kids sa bahay, so I'm sure magre-reklamo yung mga yan at halos hindi nakakain kasi nga matigas ang karne, matigas ang ganito, ganyan-ganyan. So marami silang arte, guys. So dapat talaga lutong-luto ang ating mga karne ng ating mga gulay. Waiting pa tayo ng mga ilang minuto kasi medyo matigas pa yung mga gulay. Habol yung ating liver spread kasi kanina ko pa iniintay yung liver spread, kanina pa naghahanap yung anak ko. So ngayon lalagyan natin siya, ihahabol natin siya doon sa ating kaldereta. Maglagay na tayo ng asin at paminta. So, ayan. Siyempre, halo-haluin natin siya para hindi tumigas sa ilalim. Hindi magtutong. Wait natin maluto yung mga gulay. And then, pagkalipas ng mga ilang minuto, ilagay na natin ang green bell pepper at saka ang red bell pepper. So, ayan. Madali kasi siyang maluto. So, dapat iuhuli natin siya. Natin ang kuluan. So, ayan, luto na ang ating pork kaldereta. So, tayo ay kakain natin. Hintayin natin ang ating mga bisita. So, ayan, luto na po ang ating pork kaldereta. Nakahabol ang ating liver spread. So, ayan, sobrang sarap. Sobrang creamy.